Ika-22, sa punong mga awit ayon sa usa ng pagbubukang liwayway. Awit ni David. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit napakalayo mo sa pagtulong sa akin? Sa mga salita ng aking karaingan. O Diyos ko, sumisigaw ako kapag araw, ngunit hindi ka sumasagot man lamang, at kapag gabi, hindi ako makatagpo ng kapahingahan. Gayunman ikaw ay banal, nakaluklok sa mga papuri ng Israel. Sa iyo ang aming mga magulang ay nagtiwala, sila'y nagtiwala at iyong iniligtas sila. Sa iyo sila'y dumaing at naligtas, sila'y nagtiwala sa iyo at hindi nabigo. Ngunit ako'y uod at hindi tao, kinukutya ng mga tao, at hinahamak ng bayan. Silang lahat na nakakita sa akin ay tinatawanan ako, nginungusuan nila ako. Iiling-iling ang kanilang mga ulo, ipinagkatiwala niya ang kanyang usapin sa Panginoon. Hayaang kanyang iligtas siya, hayaang kanyang sagipin siya sapagkat kanyang kinaluluguran siya. Ngunit ikaw ang kumuha sa akin mula sa bahay bata. Iningatan mo ako nang ako'y nasa dibdib ng aking ina. Sa iyo ako'y inilagak mula sa aking pagluwal, at mula nang ako'y ipagbuntis ng aking ina ang Diyos ko'y ikaw. Sa akin ay huwag kang lumayo, sapagkat malapit ang gulo, at walang sino mang sasaklolo. Pinaliligiran ako ng maraming toro, ang malalakas na toro ng basan ay pinalilibutan ako. Sa akin ang kanilang bibig ay binuksan nila ng maluwang, gaya ng sumasakmal at leong umuungal. Ako'y ibinubuhos na parang tubig, at lahat ng aking mga buto ay nakakalas sa pagkakabit. Ang aking puso ay parang pagkit, ito ay natutunaw sa loob ng aking dibdib. Ang aking kalakasan ay natuyo na parang basag na banga, at ang aking dila ay dumidikit sa aking ngalangala. Sa alabok ng kamatayan ako'y iyong inihihiga. O ang mga aso ay nakapaligid sa akin. Pinaligiran ako ng isang pangkat ng mga gumagawa ng masama. Binutasan nila ang aking mga kamay at mga paa. Lahat ng aking mga buto ay aking mabibilang. Sa akin sila'y nakatingin at ako'y tinititigan. Kanilang pinaghatian ang aking mga kasuotan, at para sa aking damit sila ay nagsapalaran. Ngunit ikaw, O Panginoon, huwag kang lumayo. O ikaw na aking saklolo, magmadali kang tulungan ako. Mula sa tabak, kaluluwa ko'y iligtas mo. Ang aking buhay mula sa kapangyarihan ng aso. Mula sa bibig ng leon ako'y iyong iligtas. Sagutin mo ako mula sa mga sungay ng torong mailap. Sa aking mga kapatid ay ipahahayag ko ang iyong pangalan. Pupurihin kita sa gitna ng kapulungan. Kayong natatakot sa Panginoon, magpuri kayo sa Kanya. Kayong lahat na binhi ni Jacob, luwalhatiin ninyo siya, at magsitayong may paggalang sa Kanya. Kayong lahat na mga anak ni Israel, sapagkat hindi niya hinamak o kinapuotan man, ang kadalamhatian ang nagdadalamhati, at hindi niya ikinubli ang kanyang mukha sa Kanya, kundi pinakinggan nang siya'y dumaing sa Kanya. Sa iyo nanggagaling ang aking papuri sa dakilang kapulungan. Tutuparin ko ang aking mga panata sa harapan ng mga sa Kanya'y gumagalang. Ang dukha ay kakain at masisiyahan. Yaong mga humanap sa Kanya ay magpupuri sa Panginoon. Mabuhay nawa ang inyong mga puso magpakailanman. Maaalala ng lahat ng mga dulo ng lupa, at sa Panginoon ay manunumbalik sila. At lahat ng mga sambahayan ng mga bansa ay sa harapan mo magsisamba. Sapagkat sa Panginoon ang kaharian, at siya ang namumuno sa mga bansa. Oo, sa Kanya ang lahat ng masasagana sa lupa ay kakain at sasamba. Sa harapan niya ay yumuyukod ang lahat ng bumabalik sa alabok, at siya na hindi mapapanatiling buhay ang kanyang kaluluwa. Ang susunod na salinlahi sa Kanya ay magsisilbi. Ang Panginoon ay ibabalita ng mga tao sa darating na salinlahi. Sila'y darating at maghahayag ng kanyang katuwiran sa isang bayang isisilang, na dito ay siya ang may kagagawan.